Magandang tanghali. Kita na tayo guys. Mag-video naman tayo. Kuha lang yung video guys. Ito naman guys. Yan. Yan guys. Yung arko, inaano nila. Yan. Pinaplaster nila, nire-ready nila yan para next week maitaas na nila yan dyan guys. Makita na natin kung paano nila yan itaas ng buo. Bubuuhin nila yan guys. Ayan guys. Hindi madali kasi mabigat yung ano guys. Mabigat yung trusses. Kasi malaki to guys. Oh. Tingnan nyo. Oh. Ayan oh. Yan bubuuhin nila to guys. Ipag ano dudugtungin nila to. Ito guys idudugtong nila dito. Yung dulo yun. Tsaka yung dulo na yun. Idudugtong nila. Tsaka sabay nila yan iaangat sa taas. Ayan. Yan sila guys. Ayan. Inaano nila. Talagang nire-ready na nila yan para next week maitaas na nila yan guys. Yung pinakaabangan natin. Yan makikita na talaga natin yan. Makikita na natin kung paano. Sakit sa tenga. Ayan. Ayan. Ayan na sila guys. Pupukusan natin to guys kung paano, anong pamamaraan nila na mataas nila ng buo talaga to guys. So mabigat na nga yan, yung kabila lang ano pa kaya siguro guys kung ano nila yan ibubuo nila yan yung dalawang yan pagdudugtungin nila tapos sabay-sabay nila yan itaas. So mabigat challenges talaga to guys. Iabangan natin. Ayan. Ayan guys. Ayan. Paki-share, subscribe na lang. Paki-like po sa YouTube channel ni Construction TV guys. Hanggang sa muli, salamat sa pagpanood nyo.